Good girl, Marky. But she look funny. Look at her. She's mad. Why? Why you're so mad? Ang sarap kumain ng galing sa garden eh. Good morning, Philippines! Good morning, guys. Maulan ngayon na panahon ngayon. Mag-harvest tayo kasi ang daming bunga. Ang daming bunga na naman. Ito yung palaging maraming bunga ngayon. Come on. Come on, Misty. Come. Maayong aga sa lahat. Maulan-ulan na. So, kuha tayo. Ang daming bunga. Look, oh, ang dami. Oh, meron pa dun. Oh. Sabihin ako. Saan ko to ibigay? Yun. And then meron pa dito isa. Ayan. Ayan. Pa isa. Marami pang bunga. Oh, maliit. Maliit. Saka dito. Kunin natin. Daming bunga. Ang daming bunga talaga. Grabe. Ang saya-saya. Zucchini is life. You want? Do you want? Do you want? Come on. Why you're afraid? Come on. Come on. Come on. Look. I'll give you this. Come on. So guys, ito yung harvest natin. Maayong aga sa lahat dyan. Ang daming, parang walang katapusan talaga guys. Every time, harvest is life. Kasi look, oh. Diba? Look. Grabe. So yung sinasabi na gulay is life basta summer talaga. Yung cucumber natin, marami siyang bunga pero maliit pa guys. At saka yung tomato. So parang ito muna yung nauna. Ito man talaga ang paraming, ang bilis nito kasi parang oh my god. Parang nanganganak, anak ng anak ng bunga. Grabe ang dami. For all you do. It's not secret. What you feel home with me? You know what it is. Hi guys! Good morning again guys. Nakikinig lang ako kasi today is Sunday. Nakikinig ako ng Christian music. So ngayon, paliguan ko si Misty. Paliguan ko lang siya. Ito yung gamitin natin as usual. Monkey! Ligo-ligo today. The monkey! Kaluka, hindi mainit. Kailangan kasi yung tubig parang may pagka-warm ba, hindi masyadong maginaw. Buti na lang itong tubig dito, mix ba, mainit at maginaw.
Good girl, monkey. No, not yet. Good girl. Good girl. Good girl, monkey. Yeah, baby. Show mo na. Show mo na. Come on. Come on. Let me clean up your ear. Come on, come on, come on. Well done, monkey. Okay. Good girl. Okay. You like it when I take care of you? Yeah, you do. Good girl. Good girl. Ang bait ni Misty. Ang bait na good girl. Okay, shake your booty. Hi guys, nakikinig lang ako ng Christian music. Hindi ko pa rin, nilinis ko lang itong basurahan kasi maamoy-amoy. I washed the garbage. Hi guys, dumating na yung package na in-order ko for Roxy. I-unbox ko lang ito guys ha. Ito yung in-order ko actually para sa aso. Ngayon lang, natakot ako itong dalawa kasi kapag may tao at saka hindi ko malalaman na may tao, matakot ako kasi para akong nabubungol sa ano nitong dalawa, bark. Mataranta ka ba? Ano ba? Mayroong tao? Napagod ako sa kakalinis guys. Kahit ano nang yung mga hugas-hugas. Pinag-wipe ko. Mga handle na mga cabinet. Winipe ko lahat ng wipes na with alcohol. So yun. Refrigerator. Lahat door. Din itong dalawang aso biglang tumahol. Taranta agad. So, ito yung in-order natin sa Amazon. So, i-try natin hopefully. I-review natin kung okay ba to siya. Okay, pakita ko sa inyo ha. Professional pet electric clipper. So i-try natin ito. So, ngayon, bago tayo maligo, gusto kong ikat si Roxy kasi naawa na ako. So, ito yung laman. So, ito yung laman niya. Merong gunting na dala, which is really good kasi, 'di ba? Ganon. Maganda itong scissor na to. Maganda din yung isa nung sa ano ni Tami. So meron ito, merong pang ano ng buhok nila, tangled hair, manual, at saka of course yung oil pang maintenance sa ano sa ito.
So, itry natin ito mamaya. Ganito lang dito on. Pwede mo siyang i-charge gamitin. Pwede ding i-charge mo muna and then, no charge. And ito yung adjust dito, oh. Adjust. Ano to? Bakit hindi ma-adjust? So, buti na lang may mga ganito, oh. Ano ito? $29. $39 pala, na 29. 39. Hindi natin alam. Si Inday Garotay, pinaglinis ko din, guys. Kasi alam nyo na. So, kailangan ko ng protektahan na po itong floor namin. Kasi parang nawawala na yung protection ng wood. So, anyway, so gusto ko sanang magpunta ng Filipino store. Kaso, ay, parang, ang pangit ng panahon, parang makulimlim. Makulimlim talaga. Makulimlim, walang araw. Buong araw po itong ganito. So, ang gagawin ko po is, hindi ko talaga alam. And, I think I'm going to cut Roxy here. See, Roxy, sit. Okay, let me do your thing here first. Tignan niyo yung buhok ni Roxy, guys. Ang dami. Ang gandang gamitin yung yung bagong bili ko. Parang yung maganda yung pagkakat, pero may pagka-patchy looking, pero hindi naman perfect. Pero look, komportable na si Mr. Roxy Curls. Yes! May patchy doon sa my leg area. Oh. Pero maganda yun siya, guys. Kaysa, look. But, she look funny. Look at her. She's mad. Why? Why you're so mad?
You're so mad at Mama. You are so mad. Oh my goodness. You, oh, don't walk away from me. Tugno no, galit guys. Oh. Galit. Come here. Are you mad? Oh my god, she's so mad. Roxy. Hi, monkey. You finished showering today? So I guess I shower you tomorrow, Rox. Oh my god. It's like more problem, huh? Cutting more toe? They said like it's actually hollowing out his toes. Oh my god, that means it's eating it. Yes, so I don't know what's going on. She doesn't know yet. She's still a specialist. But I guess we'll find out. I know I'm big cold over here. I don't want to answer it. Because I'm just trying to, I like listen, I was outside cutting my picture. And then I said, oh, it's on the other one. Like I have to continue what's it happening because I was doing the video, the filming. Okay. I have to. I don't know where it's going from. Oh, we can cut it. I can cut it Tuesday. So it's okay if you're, you know, I will cut it. There's a lot of people on the the problem is I got to suck the oil back out before I can get a soap foot. Oh, why? Because it'll leak all over the place. Oh, is that what it is? Yeah. Holy cow, good to know because you know what? I need to know that. I will probably do it one day. Are you feeling fresh now? I like that haircut there, huh? It's really sharp. Takot na yan, guys, kasi nag-thunder na naman. Tignan nyo yung dalawa. Sunod lang, sunod lang. Sunod lang kayo. Come sunod. Anyway guys, hello. Tapos na po ako naligo. Naligo na ako. Preskong-presko. Sabi ko maligo ako. Tinawagan ako ni Tammy finally. Finally, tinawagan po tayo kasi usually hindi yan tatawag. And naligo ako kasi sabi ko, oh my god, sobrang humid kanina. And then, nagkatay ng buhok ni Roxy. And then, nagpaligo kay Misty. And then, meron din ako. So, kaya yun. Sabi ko, gusto kong presko para bukas. Quit. Hanggang matapos itong ano natin. But anyway, it's already 5:51. So, it's 8 o'clock na guys. Ngayon pa akong nagdesisyon kumain kasi hindi ako nagutom kanina. Yung ulam ko is yung kinain ko kaninang umaga. Niluto ko. Nagluto ako kanina ng egg at saka century tuna na calamansi. At saka meron tayo ditong cucumber. Fresh from the garden. Ang sarap. Yun lang, sukat asin. Sarap. Ang presko. Ang sarap kumain ng galing sa garden eh. Sarap ng cucumber. Sarap. Yung crunchiness. Si Tammy
Mamaya pa yung nakauwi. Harap eh. Bukas si Tami uwi dito. Pero makalabas siya mga mamaya pa. Labas galing sa work. Guys, try nyo kainin ng ganito. It's enjoyable. Yung galing sa garden, yung hindi galing sa ano, sa palengke. Ito talagang, alam mo talagang fresh na fresh ko. Ang sarap. Iba yung sarap. Dapat ganito ako kakain ng ano, cucumber. Ang sarap. Sarap. Kakaiba yung sarap ng cucumber. So, bukas mag-harvest tayo, ganito natin kain.